I'm sorry. I just wanted to be honest with you. Mabuti na yung handa kesa... Pero Dok, maaari naman pong nagkakamali lang kayo, di ba? Oo naman. Hindi kami Diyos. Kadalasan nga, mas gusto namin na mali kami. You have a right to a second opinion. May mga marerefer ako sa yung mga espesyalista. Mrs. Garcia, babae tayo, ina tayo. Walang makakapagsabi sa atin na hindi natin maaaring ipaglaban ang buhay ng ating mga anak. Jer, parang sobra-sobra naman to. Hindi kaya magmukhang prinsipe yung anak natin? Prinsipe? Ano, sigurado ka ba na lalaki? Hindi. Napanaginipan ko lang na lalaki ang karga mong bata. Oh, Audrey, wag na. Dahan-dahan lang, baka mapagod ka. Eh, Jer, baka mamanasin naman ako niyan. Hindi mo akong pinapagalaw eh. Mahirap na. Mas mabuti pa mag-ingat tayo. Ha? Ano ipapangalan natin sa baby? Siguro kung lalaki. Ayoko na ng junior, ah. Ako naman. Siyempre gusto ko rin na magkaroon siya ng sariling identity niya. Siguro, pangalan ng Angel. Gusto mo, Gabriel, Rafael. Ano kaya kung ipaghalo natin ang pangalan natin? Pagsama natin. J3? O kaya OJ. Pwede rin yun. Regalo niyo po sa amin ni Jer ang dinadala ko. Bigyan niyo po ako ng lakas ng loob at lakas ng pangangatawan alang-alang sa magiging anak namin. Naniniwala po akong pagsubok lang ito. Naniniwala po akong pagagalingin ninyo ako. Audrey? Ba't ngayon ka lang dumating? Nag-ikot-ikot lang ako. Tapos dumaan lang ako sa simbahan. Simbahan? May problema ka ba? Bakit? Kailangan ba may problema para dumaan sa simbahan? Pinagdasal ko lang tong baby natin. Na sana maging malusog siya. Malusog yan. Alagang-alaga ko kayo eh. Audrey? May masakit ba sa'yo? Wala. Napagod lang siguro ako. Kasi hindi ka dapat masyadong nagpapagod. Eh, syempre, pag pagod ka, pagod din ang baby natin. JR? Alam mo, mahal na mahal kita. Claire, ayan o, sumisipa yung baby. Sumisipa? Oo. Ha? Sigurado ka? Oo, sige, pakinggan mo. Alam na ba ng asawa mo ang tungkol sa kondisyon mo?
Hindi pa po eh. Pero Dok, nakapag-desisyon na po ako. Itutuloy ko to. Ako na pong bahalang magpaliwanag sa asawa ko. Naghahanap lang po ako ng tamang tiyempo. I respect your decision. After all, it's your choice. But I want to advise you, Audrey, it is going to be difficult. So sooner or later, kailangan malaman ng asawa mo. Kailangan mo ng karamay. Pasensya na ho. Ang hirap maghanap ng parking. Game na? Let's go. Are you ready? Dito tayo. There. The baby looks healthy. There, yan yung heartbeat. It's going to be a baby boy. Gusto niyo bang makita sino kamukha? Sige po. Iba na talaga ngayon, ano? Tingnan mo, oh, kita-kita na yung hugis ng mukha. Parang kamukha ni JR, ano? Naku, pamilya talaga kami ng mga barako. Lalaki na naman. Oo nga po eh. Sabi ni JR, bata pa lang, mukha na daw po makulit. Naku, ayan eh, oh. Nakikita ko, mukha ng pilyo. Naku. Naaalala ko tuloy yung mga panahon na pinagbubuntis ko yung mga anak ko. Ay, nako, puro sama ng loob. Bakit naman po? Ay, nako, paano? Yung mga ama ng anak ko, hindi ko mahagilap yung mga yun. Kaya noon, pinoproblema ko, sino kaya yung magdadala sa akin sa ospital kapag kabuanan ko na? Sino yung hahawak sa kamay ko pag umuire ko? Naku, lahat yun sa akin, wala, Audrey. Kaya ikaw, maswerte ka. Kasi bawat takbang, kasama mo si JR. So you're resigning. Yes, sir. Sayang ka, Garcia. You are an asset to the Air Force. I understand that you're going to be a father soon. Nagbabago tayong lahat ng mga priorities sa pagdaan ng panahon. But I want you to think things over. Sir, Take a leave of absence. Pag-isipan mo mabuti yung pagbibitiw mo. Baka naman nabibigla ka lang. Magiging ina ka na. Alam mo, Audrey, kapag ina ka na, kahit gahibla ng pag-asa kakapitan mo. Kakapitan mo alang-alang sa mga anak mo. 2 kamay pa. Sana po kayanin ko. Kakayanin mo yan. Basta, ang importante, dapat alalahanin mo na lahat ng nararamdaman ng ina, nararamdaman ng anak. Kaya dapat hindi ka nag-iisip ng mga malulungkot na bagay. Ha? Para hindi maging malungkutin yung anak mo. Kailangan puro masasaya, puro magaganda. Ganun lang. Para lumaking masayahin ang anak mo. Ano, Ramon? Kailan ba tayo kikilos? Nagtatanong ng mga kontak mo sa Hong Kong. Sabihin mo magre-relax muna tayo. Masyado naman sila sagapa sa pera. Natural. Malaking nalulugo sa kanila kapag natetenga. Ako ang magsasabi ko kung kailan at tamang panahon.
Kaya mabuti pa mag-relax ka muna. Ikaw ba, interesado pa? Tsumitsyempo lang ako, Paul. Mahirap magpadalos-dalos. Baka madapa tayo. Ilang buwan na kayo naghahanap. Wala pa rin kayo nakikitang lead? Wala talaga, sir. Malawakan na nga yung paghahanap namin. Nagpadala na kami ng iba't ibang tao sa probinsya, pero wala talaga. Itutuloy pa ba namin, sir? Siyempre naman. Siguro mas maganda kung magbigay tayo ng reward. Isang pabuya. What do you think, anak? Will 10 million pesos be tempting enough? May balita na ba kay Ramon? Wala pa rin eh. Tahimik. Kayong pamilya, di ba nagpaparamdam sa inyo? Hayaan mo. Kapag may nasagap agad kaming impormasyon, ititimbre ko agad sa'yo. Siya nga pala, alam mo bang may pabuyang nakapatong sa ulo ng kapatid mo? Nagpalabas daw ng pera si Ingrid Cardenas. Tinimbre sa mga kapulisan at mga militar. May 10 milyong pabuya sa makakapagturo kung nasaan si Ramon. Narinig ko pare, may 10 milyong pabuya kay Boss Ramon. Si Ingrid Cardenas mismo ang naglabas. Eh kung kanta na lang kaya natin si Boss. Sige, hati tayo. Anong hati? Paiisahan niyo. Anong ginawa mo? Ipit niyo na yan. Ayoko na makalat. Ayusin nyo. Hello? Demunyita ka. Sino to? Talagang di mo ako titigilan? Ha? Hindi ka pa rin nadala, no? Baka gusto mong ibitin na naman kita ng patiwarik. Ikaw ang hayop. Para kang daga. Nasaan ka? Lumabas ka sa lungga mo! Para talaga akong daga. Dahil pag di mo ko tinigilan, ngangat-ngatin kita ng buhay. Walang yak. Mamamatay ka! Naintindihan mo? Narinig mo ko? Papatayin kita! Magpakita ka sa akin! Magpakita ka! Hello? Hello? Papatayin kita! Naintindihan mo? Narinig mo ako? Papatayin kita! Tama na. Sayang mga tauhan ko. Iilan lang sila nilagas mo pa. Sinabi ko naman sa'yo eh, kaya kong lumakad mag-isa. At wala akong pakialam kung mga bobo ang tauhan mo. Inayos ko na ang shipment. Sa makalawa lalakad na tayo. Yan! Ganyan! Kailangan ka pang galitin bago ako kumilos. Ma, magbihis ka. Dadaling kita sa doktor. Anak, I'm not insane. Galit lang ako sa Ramon na yan, but I'm not insane, okay? I'm not insane. You have to believe me, I'm not insane. I'm not insane. Okay lang, okay lang. Hindi tinanggap ang resignation ko. Pinadit mo na ako. Pero hindi yan ang iniisip ko ngayon eh. Si Ramon. Bakit? Anong balita tungkol sa kanya? Huwag mo muna sabihin kay nanay, ha? Pero nabalitaan ko nagpalabas ng pubuya si Ingrid. 10 milyon kung sino makakapagsabi ko na saan si Ramon. Basta, JR, kahit ano mangyari, huwag sana matutulad kay Ramon na magiging anak natin. Hindi mangyayari yan. Dahil tayong dalawa magpapalakas ka niya. Bakit lagi kang ganyan magsalita? Ha, Audrey? Parang ako na lang umiiwan magpalakas ka niya. Siyempre ikaw ang ama.
Gusto ko ikaw ang magdisiplina sa kanya. Kasi ako, hindi ko naman kayang mamalo ng bata eh. Alam mo, JR, may nabasa akong article sa magazine. Yung buntis daw may brain cancer. Tapos, kailangan niyang itigil yung chemo niya para hindi maapektuhan yung bata. Kung ako kaya yung nasa sitwasyon niya, anong gagawin mo? Kaninong buhay ang isasalba mo? Sa akin o sa baby? Mahirap yan. Pero ikaw ay sasalba ko. Pwede naman tayo sumubok ulit, di ba? Paano kung hindi na pwede? Okay lang. Basta tayong dalawang magkasama. Kahit pumuti na yung buhok natin, Hanggang sa alalain kita. Dahil nirarayuma ka na. Ako pa rin ang pinakagwapo sa mata mo. At ikaw, ang pinakamaganda para sa akin. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo. Pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap ko. Ba't ka ba nagmamadali? Man-late na tayo sa appointment mo. But I'm not sick. Wait, are you referring to my psychiatrist? Anak, I told you I'm not insane. Ma, may sakit kayo. You're disturbed. Etong kailangan nyo. I'm not disturbed, okay? Hindi ako ang baliw. Yung baliw, yung Marlene. Yun ang baliw. Ma, pwede ba? Tigilan nyo na sila. Inurong na nga nila yung demanda nila eh. Kahit alam nila na kayong may kasalanan kung bakit namatay si Lola Gets. Kasinungalingan yan. Kasinungalingan yan. Hindi! Nasa akin ang telepono nyo, yung tinapon nyo sa basurahan. Nakita ko yung log, tawag kayo ng tawag sa hitman. Alam nyo ba kung dumating sa korte yan, diretso kayo sa kulungan. Ma, ipinikit ko ang mata ko para sa hustisya ni Lola Gets. Pinikit ko dahil mahal ko kayo. Kaya pwede ba manahimik na lang kayo, magpasalamat kayo, na wala kayo sa kulungan ngayon. Etong kailangan nyo. Papa. Papa, minahal niyo po ba ako? Ang sabi ni Nanay Marlene, kung ano daw po yung nararamdaman ko, yun din daw po ang nararamdaman ng anak ko. Ayoko po siyang lumaki na may galit o hinanakit. Papa, sana mapatawad niyo po ako sa mga pagkukulang ko sa inyo bilang anak. At ako rin, kakalimutan ko po lahat na nangyari. Maging magaan lang po tayo. Papa? Papa, may sakit po ako eh. Baka po pagkapanganak ko, hindi na po tayo magkita. Ano na, Masihan? Puro kalokohan na sasabi mo. Wala po akong panahon para makipaglokohan. Sinusulit ko po ang bawat oras habang buhay pa po ako. Papa, malubado po ako eh. May sakit po kasi ako sa puso ngayon. Ikaw naman kasi. Bakit tuloy-tuloy mo pagbuntis? Alam mo, masama sa iyo. Hindi ka kamit ng konti
iniisip, anak. Bahala na po, Papa. Ang importante sa akin, gusto ko po kilalanin niyo itong apo niyo. Kayo lang po yung lolo niya. At ikatutuwa niyo po to. Dahil lalaki po ang apo ninyo. Papa, kilalanin mo siya. Mahalin mo siya. Papa, mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal. Oh, Audrey, saan ka galing? Itong buntis na to sobrang gala. Kumain ka na ba? Parang namumutla ka. Teka. Okay lang po ako. Ito, itong tubig. Ay! Audrey! Ano ba to? Audrey! Tika, sandali! Audrey! Pwede niyo na siyang ilabas mamaya, pero may kailangan kayong malaman. Ano ho yun, Doc? Si Mrs. Garcia ay may sakit sa puso. Si Audrey may sakit sa puso? Yes. Na-diagnose ito nung she was a few weeks pregnant. She knew, she was advised, but she decided to keep the baby. Nagreseta na ako ng metoprolol blocker para kay Audrey. Kailangan na niya ng gamot. Small doses lang para safe sa baby. Doc, sinasabi niyo na delikado ang pagbubuntis ni Audrey. Anong pwede nating gawin ngayon para masigurado na ligtas yung mag-ina? We are out of options. If we try to eliminate the baby now, mas malalagay lang sa panganib ang buhay ng mag-ina. Pero paano kung hihintayin natin yung kabuanan niya? There will be a bigger chance that the baby will survive. Si Audrey. I'm so sorry.